Mga boss, ayan, nandito tayo sa Camp Daloy. Ayan, no? Magandang morning sa inyo lahat. Ayan, linaw ng tubig, oh. Oh, ayan, oh. Oh, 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 may aso pa, oh. Oh. Ang linaw ng tubig dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga boss, oh. Oh, bundok. Oh, ito pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Pare ko, oh. Gwapo. Lamig. Sarap na tulog, oh. Sa isang 4. Putang ina, hindi ko makatulog. Bitin, dapat inubos pa natin isang 4. Eh. Kaya siguro tulog na tulog pa ako. Ayan, oh. Ayan, dito kami sa Camp Daloy. Ayan. Ayan, oh. Oh, magandang lugar yan. Ayan, mga boss. Linaw-linaw pa ng tubig. Sarap maligo, oh. Oh, yan, oh. Sige, mga boss. Maya naman ulit. Hindi ka na?